So yun, pag-usapan natin yung dinahong palay ni Christian ng Magdalena, Laguna. Kung napanood nyo yung part 1 at part 2, yun ang pandayan ni Christian. So maraming salamat sa panonood ng part 1 at part 2. Ngayon, pag-usapan na natin yung blade kasi medyo matagal na order ko na kasi to, mga 2 years ago pa nung in-order ko to. Ngayon lang tayo napagbigyan na matapos ito. So si Christian kasi busy siya sa mga clients niya na medyo big time. By big time meaning big projects. So wala siyang oras sa blades masyado. So sabi nga niya doon, minsan yung mga lokal talagang pinagbibigyan niya lang kasi walang ibang mapuntahan. So konting background lang sa Laguna. Ang Laguna po ay matatagpuan sa Luzon. Nasa ano siya, Region 4A, Calabarzon, no? So malapit lang po ang Laguna sa Rizal. Malapit lang ito sa Metro Manila. Malapit lang ito sa Batangas, Cavite. So magkakapit bahay kami yan. Ang Laguna po ay sikat sa Pagsanghan Falls. Ang UP Los Baños nandyan. So yung Mount Makiling, puntahan po yan ng mga hikers. So yung mga paper mache ng Paite at saka yung mga mang-uukit nila. So sikat din po yan. Andyan din yung Seven Lakes ng San Pablo, Laguna. So si Christian naman po ay taga Magdalena, Laguna. So yung pandayan niya nasa, lagpas siya ng ano actually, kung manggagaling kang Manila, papunta siya sa Mahayhay, lagpas ng bayan. So nasa Magdalena, Mahayhay Road yung pandayan ni Christian. So ang Magdalena, Laguna po, dati po iyang baryo ng Mahayhay. So noong 1819 lamang, noong ito ay naging bagong bayan. Ang original niyang pangalan ay Magdalena de Ambling. Nanggaling ito sa pangalan ng patron sa simbahan nila doon na si Maria Magdalena. So sa census noong 2020, ang populasyon ng Magdalena, Laguna ay 27,816. So yun nga, sikat na pinupuntahan sa Magdalena ay yung kanilang parish church, yung St. Mary Magdalene Parish Church, at saka yung Emilio Jacinto Monument. So ang dinahong palay po, literal po yan na shape ng dahon ng palay. So literal siya na kahugis. Ang kanyang blade ay, kung mapapansin nyo, medyo tuwid, di ba? Parang tuwid na talagang pantay ang ano niya. Kumbaga mula dito nakagitna yung kanyang tip. Tapos symmetrical yung pagiging pointed. Hindi siya tumungo, hindi siya napuntang patingala. So tuwid siya. Yun yung pinakamadaling paraan para malaman na dinahong palay yung blade. So sa Laguna, ang dinahong palay nila ay full tang. Not full tang. Rat tail. So yung tang niya parang hidden tang, tapos papapayat, tumatagos hanggang dito sa dulo. So maganda po yung ginawa ni Christian dito kasi parang premium brass yung kanyang ferrules, itong kanyang sakla. Tapos itong butt plate niya brass din. Tapos ang ginawa pa niya yung inukit na kamao. So sobrang special nito. Kasi nagulat ako, hindi ganito yung order ko eh. Alam ko ordinary lang yung order ko. So maraming salamat po Sir Christian, at talagang ginalingan nyo. So yung tatak ni Sir Christian, mapapansin nyo, ayan, NC. So pangalan niya ng mga anak niya. Sa scabbard, so noong araw, talaga, ang scabbard ng mga Laguna, all leather. So nitong modern times, nag-evolve siya, nagkaroon ng kahoy, then may balot na leather dito. Yan.
Tapos kung mapapansin nyo, yung pinakang strap niya, paslant. Kasi pag sinusuot siya, talaga nakaslant siya. Hindi siya yung perpendicular sa katawan ng tao, nakaslant siyang ganun. Sukatin natin yung blade. So yung blade is 21 inches po yung blade. Sa overall naman, overall length, halos 27.5 inches. So yung kanyang lapad, halos 1.5 inch yung lapad ng kanyang blade sa pinakamalapad. So weight, timbangin natin. Hindi itong timbangan. So yung weight niya is 700.5 grams. So sa tingin ko sa haba na to, medyo magaan na to eh. Or sakto lang, 700. So kasi sa feel ko sa kamay, parang sakto lang yung weight niya eh. Hindi siya yung, kasi meron akong blades na talagang mabigat. Meron din naman akong blades na talagang magaan. So sa kapal nito, hindi to sobrang bigat. Hindi rin siya sobrang gaan. Meron siyang dating, meron siyang bigat na nasakto lang kung baga. So, yun. Yung spine niya, yan. Pakita natin. Tapering siya. Pero hindi gaano. Nagti-taper siya pero hindi gaano. So, kaya meron siyang konting bigat talaga. Which is natural naman, lalo sa mga modern na Tagalog blades. I think this is the norm na dito sa modern blades na may bigat siya. Actually, meron akong 1800s na Tagalog blade. May bigat din naman siya. Halos same lang. Pabigat to lang konti pero hindi naglalayo. So, ganoon talaga yung Tagalog, no? Pero yung mga pantrabaho, kung nakahawak na kayo ng pantrabaho na blade, magagaan naman. So, I think pag fighting blade, may dating talaga yung blade, no? May dating sa weight. So I have here an example of an old Laguna. Laguna na I think this is San Bartolome. So like what I said, no, medyo magaan kasi yung mga working blades talaga. Or pwede rin siya fighting blade actually kasi tulis naman siya eh, pero for the length medyo maiksi siya. Tapos ito yung sinasabi ko na yung mga oldies, full leather talaga. Yung itsura ng mga lumang scabbard, full leather. Tapos ganun din, slanting pa rin yung straps. So timbangin natin yung old. So 123 grams. So ito yung mga bigat na talagang masarap ang trabaho, yung gaan lang eh. 123 grams siya. Tama ba? Correct, 123 grams. So, that's another case eh. Kasi all this to, tsaka this might be made for working talaga. Kasi may mga blades din akong tinatawag nila na pamaywang. So, magagaan yun, pantrabaho talaga.
Ito pa yung isang napansin ko na sa tingin ko nawawala na sa mga modern. Yung kanyang ito. Ito sobrang prominent kasi nito eh. Talagang minsan dito na ako nag-identify kung ang Tagalog blade ba ay Laguna. So yung shape kasi ng Laguna ganyan na itsura. Yung pinakang cross guard ba to? O Ricasso. Basta itong part na to. Sobrang prominent nung shape. As in ito flat eh. Flat to, tas dito lang nag-start magkaroon ng grind. So, comparing to the modern one, medyo ano na, medyo iba na. So, I don't know kung baka dahil ito ay double grind. Ito kasi ay chisel grind. So, isang side lang ay may grind kaya baka kaya naging ganito itsura nito. So, napansin ko lang naman. So, yun. May tanong pala. Ano daw ba pinagkaiba ng itak sa Rizal at sa Laguna? So, marami pong similarities at marami ding difference ang Laguna at Rizal. Sa similarities, of course, yung Tagalog na qualities. Sige, kukuha muna tayong sample ng Rizal saglit para mas madali compare. So, compare natin. Meron din akong isang mahaba na fist din yung hilt. So, this one is copied. Yung blade nito copied sa old na Rizal. Kinopya yan sa lumang Rizal din na 1800s. Tapos, vintage yung kanyang sakla. Yung ferrule niya. Vintage to. And copied yung hilt ay copied sa isang vintage din na gawang tanay naman. So, yan. Kamao din yung hilt. So, let's compare. So, si Laguna, ang isa sa difference nito, wala siyang parang stopper dito. Parang may umbok dito yung Rizal eh. Si Rizal merong ganito. Ito, yung umbok na ganito bago mag-ferrule. So, that's one sign na Rizal siya. Itong kanyang Ricasso, iba ang style sa Laguna. So, si Laguna kasi, kung titingnan mo mabuti, ano siya, medyo angular. Mula dito papunta doon, medyo angular. Meron talagang line, may line ka mapapansin na naka-angle siya. Sa Rizal, hindi ganun eh. Talagang, alam mo na, Laguna lang yung ganun. Pag tinignan mo yung pinakang Ricasso niya. Tapos, sa sa scabbard, si Laguna, leather, di ba? Pero at some point in time, yung Rizal is din, mahilig din sila sa leather. Pero iba itsura, parang dila. Ito, ka-shape nito yung leather. Teka, kuha tayo sample. Ito, example ng leather ng Rizal. Ganyan lang siya, tas rekta sokbit dito. Wala nang nakasuot na leather na belt. So, usually si Laguna makapal, tas may nakasuot ng belt. Si Rizal, ganyan, mukha siyang dila. So, ito may kanan, may kaliwa din tong dila na to. Itong dila na to pang kanan. Kapag kasi siya, pag pang kaliwa, sa kabilang side nakaturo tong dila na to. So, ito pang kanan to. Ayan, ito yung sinasabi ko. Yung pinakang stopper na lumalaki muna bago yung ferrule. Rizal yan. So, that is not always the case, no? Kasi sa Rizal, meron yung Antipolo version. Sa Antipolo kasi meron sila yung sinaging ang tawag. So, si sinaging, actually parang meron pa din eh. Hindi ba ito yun? Ito kasi nasa ferrule na integrated yung parang umbok bago
So, I don't know. Pero, I think ganun siya. Pero, iba talaga itsura ng Antipolo eh. Itong modern na Antipolo. Yung sinaging hilt. So, done na tayo dun sa sample natin na ano, no? Mag-move on tayo sa ibang sample. So, done na tayo sa fist hilt. So, move on tayo sa ibang sample. So, this one is a vintage. Vintage na ba to? Hindi, malapit na mag-vintage to. Almost vintage piece ng Rizal. At isang sample from Mahayhay. From Mahayhay, Laguna. So, ito pa yung isang differences ng Rizal. Si Rizal, yung tip nung scabbard niya ganito. Yung mga maluma-luma. Oblong. Parang oblong or medyo circular. Si Laguna, para siyang spearhead. No, arrowhead pala. So, ganyan yung shape nung sa Laguna. Alam ko sa leather, ganyan din eh. Kaso ito kasi nasira na. Pero yung dulo nitong leather na to, parang ganito rin ang shape eh. So, I think dun kinopya yung shape ng wood. And also, may ganito. Ito, kung imagine niyo no, kung ito kahoy, halos same eh. Ayan oh. Yung ganun niya. So, itong ano niya, may ganun din, may lalagyan ng belt. So, ito medyo iba kasi pa-shoot yung ano nito eh. Hindi siya leather. So, isa pang mapapansin nyo sa Laguna, yung kanyang cup, yung end cup niya, halos kapantay ng sungay. Actually, kapantay talaga. So, ayan. So, unlike ni Rizal, mga Rizal pieces, malaki yung hoof. Tas, mas maliit yung ano, yung pinakang butt, end butt niya. So, hindi sila magkapantay. So, ito medyo ornate. Pero I have seen Laguna pieces na ang kanilang ferrule ano din, ornate. May mga ukit. Insert ko na lang yung picture dito. So, ano pa ba? De Corona. Ito 'di ba De Corona? Sa Laguna nakakakita ako ng De Corona rin. So, talagang ano, talagang may similarities. Kasi of course, Tagalog region tayo. So, there are big chance talaga na malaki talaga yung chance na may similarities dahil lalo noong araw merong mga exchanges na nangyayari kada lugar. For example, sa Tanay, yung isang collector friend natin meron siyang LK na itak. So sa LK na itak, ano yun, Luis Cadapan, taga Laguna siya. So meaning nagpagawa sila ng talim sa Laguna kay Luis Cadapan. Tapos yung pinakang scabbard handle niya ay ginawang mukhang Tanay. So there really are interactions no between makers. Lalo noong araw halos ano talaga, ang napapansin ko sa trend is iba yung blacksmith, iba yung scabbard maker, iba yung tagagawa ng ferrule, iba yung tagagawa ng hilt. So, may mga specializations na unlike ngayon, one-stop shop na yung mga pandayan. Medyo sa tingin ko ano eh, nadidilute yung quality dahil nga may oras na kailangan tapusin, may mga orders na dapat punan. So, sa tingin ko, nadidilute yung quality. Unlike nung araw na specialized yung mga ginagawa ng mga makers. So I have here another example nung Rizal na may stopper. Ayan o. Malaki siya dito bago ferrule. So ito naman malaki, maliit, hindi pantay. So yan yung mga distinctions ng Rizal compared sa Laguna. Also ito yung talagang ito na uso to, bago lang to eh, yung mga ganitong design. Modern era na talaga tong ginagamit yung sungay. I think Binangonan yung unang gumawa ng ganito
na sungay yung ginawa nilang suotan ng belt. So yun. Kung may questions kayo, comment nyo lang. Try kong sagutin. Also, meron pa akong mga gustong i-watch out na mga itak, no? Yung mga gawang Bulacan. Kasi Bulacan exports their products outside of their town. Dinadala nila ito sa amin dati, sa Tanay. Tuwing Palengke Day, may mga taga Bulacan na nagdadala ng mga talim. Talim lang ang dala nila. Walang handle, walang scabbard. So, naikwento sa atin ito nung isang ating collector friend na nakatatanda. So, yun. Move on naman tayo kasi meron din kaming pinanday nila Christian kung napanood nyo yung part 1 at part 2. Si master niya yan eh. Game tayo. Si Ram Makimot. Hindi. Bakit?
So ito na po yung kinalabasan ng aking tinapos. Kumbaga, kasi nagpaturo tayo kay Christian at saka kay Panday Noli na magpanday. So ito na yung output ko. So ito na yung unang knife talaga na ako na yung nagpanday, kasi yung mga una kong knife na ginawa, mga yung mga Damascus na nabibili sa Lazada. So ayan yung blade niya. Ang blade length niya ay 7 inches. Overall naman ay 11 inches. So ang ginamit kong bakal ay high carbon steel, molye yan. Ang scales na ginamit ko ay sungay ng usa. So galing ito sa Tanay, nabili ko to sa isang bata. So sa tingin ko sa lolo pa niya to binenta sa akin. So isang lokal na usa, na sungay ng usa ang ginamit ko, tinali ko ng jute. Tapos ito ay may pandikit para hindi matanggal. Sa scabbard naman, ang ginamit ko ay mahogany sa likod. Tapos kamagong sa harap. Nilagyan ko rin ng sungay, nakakaparte ng handle. Tapos ito, may belt siya na jute. Yan. Tapos yung pinakang ng belt niya is itong lock. So pwede rin siyang lagyan ng belt dito. Ano pa ba? Nakadikit to, tapos nakatali para matibay. So yan. Yung mga ukit niyan, Austronesian yan. So yun. Maraming salamat po kay Sir Christian Regalario ng NC Pandayan sa pagiging matyaga sa pagtuturo sa akin. Ganun na rin kay Kuya Noli, kay Panday Noli ng Alas Asin Blades. So kung gusto nyo umorder sa kanila, ito yung mga page nila. So sobrang nag-enjoy ako sa pagpapanday kasi matagal ko na rin pangarap to. Ang daming beses ko na sinubukang magtayo ng pandayan. Short-lived lang sila. Pero sa tingin ko ngayon, sana magka-oras, makagawa pa ako ng knife. So siguro ganito yung mga asahan nyo. Kasi kung ano yung available ko material, gagawan ko ng paraan para maging maganda. So yan, may tatak yan ni Alas Asin Blade. Ako lang tatak niyan. May tatak ding NC. Kasi Christian, tatak niya yan. Tapos may loop para sa paracord. Kaso late na yung paracord, hindi ko na naikabit. Kailangan ko na gawin tong vlog para may upload. So yun. Maraming salamat po sa panonood ng vlog na to. So ang sunod nating episode, yakan na barong. So watch out for that. Kung ikaw ay hindi pa nakakapag-subscribe, pindutin nyo na yung subscribe button para lagi kayong updated sa mga bago nating videos. Aralin natin ang kulturang Pilipino. Sana wag malimutan ng kultura ng patalim ng Pilipinas. So yun. Thank you for watching guys. See you soon. Sunod ulit. Bye!